Kamusta mga Rondalia? Narito na naman ulit ako para sa pangatlong episode ng All About the Rondalia. Sa pangalawang episode ay pinag-usapan natin kung ano ang mga instrumento na kabilang sa Philippine Rondalia. Sa episode naman na ito ay papag-usapan natin ang wastong paglagay ng strings o kwerdas sa mga instrumentong pang-Rondalia. Tara, simulan na natin! Ang pinakauna at ang pinakamalagang bagay na kailangan muna natin malaman ay kung ano ang mga kwerdas na kakailanganin natin. Magkaiba ang uri ng mga kwerdas na ginagamit sa instrumentong pang-rondalya. Halimbawa sa bandurya, mas manipis ang kwerdas na ginagamit nito kumpara sa oktavina dahil sa mas maliit ito. Meron dalawang uri ng kwerdas ang ginagamit sa rondalya, ang tin steel at ang copper wound steel, kung saan ang tin steel ay binabalot ng tanso. Ang bandurya, oktavina, at laud ay gumagamit ng mga kwerdas na ito. Ngayon, para may pakita ang wastong paglagay ng mga kwerdas na ito, ipapakita ni Ginoong Prince ang wastong proseso. Narito na si Ginoong Prince para ipakita ang wastong paglalagay ng mga kwerdas. Ginoong Prince, paano yung paglagay ng kwerdas sa bandurya? Bago tayo maglagay, alamin muna natin kung ilang string ang bandurya. So, ang bandurya, kakailanganin ng 14 na string. 9 o siyam na tin steel string at 5 or 5 na bordon o copper wound string. Yan. So, ang bandurya ay may 6 na courses. Kung makikita natin, merong 6 yan na magkakadikit na string. Kakailanganin natin ng 3 number 0 o G para sa G o sol string, 3 number 2 para sa D o re string, 3 number A o la string, 2 number 4 para sa E o mi string, 2 number 5 para sa B o C string, number 6 para sa F sharp o fa sharp na string. So para hindi tayo mahirapan, meron tayong bandurya string set na mabibili sa ating Musicondalya Shopee Store. So maglagay na tayo ng string. Kung mapapansin nyo, putol itong isa. So, lalagyan natin. Para sa bandurya, kailangan mo ng 14 o 14 na kwerdas, 9 na tin steel string at 5 bordon o copper stone strings. 3 number 0 para sa sol o G, 3 number 2 para sa re o D, 3 number 3 para sa la o A, 2 bordon na number 4 para sa mi or E, 2 bordon na number 5 para sa C, at 1 bordon na number 6 para sa fa sharp o F sharp. At para mas madali, mainam na gamitin ninyo itong aming produkto na bandurya string set para hindi na kayo mahirapan maghanap pa na isa-isa ng mga kwerdas na ito. Magsisimula tayo gamit ang number 0 na tin steel para sa sol or G strings. Ilabas sa wrapper at ikutin ng ganito. Hawakan ng dulo ng string at mag-ingat lang para hindi matusok. Ipasok sa butas ng tailpiece, ilapat sa may guhit ng bridge, hilahin ito papunta sa headstock, ilapat sa may espasyo na guhit sa nut, at hanapin ang tuning peg para sa G-string. Pagkatapos ay ipasok ito sa butas ng tamang tuning peg ng isang beses. At saka ipaikot ng 5 beses sa kwerdas na ito para isara o malock. Maaari ninyong ikutin ng tuning peg o itono para humigpit ng konti at para hindi ito gumalaw-galaw.
putulin ang sobra o dulo ng kwerdas pagkatapos ninyo itong maitono. Ito ang paraan ng paglalagay ng kwerdas sa bandurya. Katulad lang din ng aking pinakita ang pagkabit nito sa ibang grupo ng mga kwerdas. Pakitandaan lamang, ang mga kakailanganing kwerdas ay 3 number 0 para sa Sol o G, 3 number 2 para sa Re o D, 3 number 3 para sa La o A, 2 bordon na number 4 para sa Mi o E, 2 bordon na number 5 para sa C o B, bordon na number 6 para sa Fa sharp o F sharp. Hanapin lamang ang tamang tuning peg para sa bawat kwerdas. Isunod naman natin ang oktavina. Kaparehas din sa laud, kailangan naman ng 3 number 1 para sa Sol o G. Sa bandurya, ginamit natin ay number 0 dahil mas maiksi ang bandurya kaysa sa oktavina. Dito sa oktavina, kailangan ay number 1 dahil ito ay mas makapal kaysa sa number 0. Para sa Re or D naman ay 3 number 2. 3 bordon na number 3 naman para sa La o A. Ulitin ko, para sa oktavina, ang La or A ay bordon or copper wound strings na. 2 bordon na number 4 para sa Mi or E. 2 bordon na number 5 para sa C o B. At 1 bordon na number 6 para sa Fa sharp o F sharp. At muli, para mas madali, mainam na gamitin ninyo ang aming produkto na Octavina string set para hindi na kayo mahirapan maghanap ng paisa-isa na kwerdas. Katulad ng paglagay ng kwerdas sa bandurya na aking ipinakita kanina, ilabas lamang ang kwerdas ng inyong gagamitin sa plastic wrapper. Ikutin ng ganito. At hawakan ang dulo ng string. Ipasok sa butas ng tailpiece. Ilapat sa may guhit ng bridge. Hilahin ito papunta sa headstock. Ilapat sa may espasyo na guhit sa nut. At hanapin ang tuning peg para sa kwerdas na ito. Pagkatapos ay ipasok ito sa butas ng tamang tuning peg ng 1 beses. At saka ipaikot ng 5 beses sa kwerdas para malak. Maaari niyong ikutin ang tuning peg o itono para humigpit ng konti at para hindi ito gumalaw-galaw. Maaari ninyo putulin ang sobra o dulo ng kwerdas pagkatapos ninyo itong matono. Tandaan na magkaiba ang kapal o gauge ng kwerdas ang gagamitin sa bandurya at oktavina o laud. Sa bandurya, 3 0 para sa Sol o G, 3 number 2 para sa Re o D, 3 number 3 para sa La o A, 2 bordon na number 4 para sa Mi o E, 2 bordon na number 5 para sa C o B, at 1 bordon na number 6 para sa F sharp o Fa sharp. Sa oktavina naman o laud, 3 number 1 para sa Sol o G, 3 number 2 para sa Re o D, 3 bordon na number 3 para sa La o A, 2 bordon na number 4 para sa Mi or E, 2 bordon na number 5 para sa C o B, at 1 bordon na number 6 para sa Fa sharp o F sharp. At yun ay ang wastong paglagay ng mga kwerdas para sa bandurya at oktavina. Maraming salamat, Ginoong Prince, sa pagsali sa akin sa pangatlong episode ng All About the Rondalia. At kung kayo ay interesado sa aming mga produkto, maaari lamang na bisitahin ang aming Shopee account, Musicondalia Online Store, o bisitahin ang aming website sa www.musicondalia.com, at maaari nyo ring bisitahin ang aming physical store dito sa Pasig sa loob ng Mixlab Music Studios. Maraming salamat!